Masarap na umaga mga katakbong chicks. So eto na naman tayo. Eto na naman. So today is my day off. So today is my rest day, but today is my rides day. So eto na, arangkada na naman tayo ngayon. Ano ba ngayon? Tuesday. Kahapon holiday. So wala tayong Holy Week rides. Ngayon yon. Tapos na yung Holy Week. Kasi ano na April 11. Hindi tayo nakapag-rides kasi kailangan tayo sa work. At okay lang, sulit naman, double pay. Ang sarap sa pakiramdam na napasukan mo lahat ng double pay mo. Lahat ng double pay na araw na pasukan, di ba? Medyo traffic lang, no? Pansin nyo ba? Sa Pasig kasi tayo Tapos 7:21 kasabay natin yung mga pumapasok sa office, mga estudyante. Marami tayong kasabay. Yung iba nagra-rides din. So eto na nga yun, di tayo nakapag-rides ng Holy Week kasi kailangan tayo sa work. Pero okay lang, sulit naman. Balita ko lang crowded na crowded sa mga dagat. Kailan ba ako magdadagat? End of the month, magdadagat tayo. Kahit sa Batangas lang or sa Pangasinan. Tingnan natin kung saan pwede doon. Magstay tayo doon ng 2 days. Tawid muna tayo. Yan. Nakakainggit, hanggang picture lang tayo nung nakikita natin yung mga hanggang tingin-tingin lang tayo sa picture nung nakita natin yung mga nagra-rides nung holiday. Grabe, nakakainggit, pero no choice tayo, empleyadong rider. So ano pa rin tayo dapat, duty first before pleasure. Lagi niyong iisipin yan. Pwede tayo magpakasaya anytime, pero wag natin kalilimutan yung mga responsibilidad natin sa buhay, kasi sa bandang huli ikaw din yung talo pag pinabayaan mo yan. Disiplina pa rin, tsaka time management, yun talaga yung the best doon. So punta tayo ng Arayat. Sabi dito sa Google Map, 3.5 hours ang biyahe ko. To be exact, parang kaninang umaga, maaga kasi ako gumising, mga 5 gising na ako, pero nung oras na ako umalis 7. Sabi 103 kilometers lang naman kasi yon, pero ang lumalabas kanina is 3 hours and konting minuto lang. Ngayon kasi umabot na ng half pero okay lang, wala naman tayong hinahabol at hindi tayo nagmamadali mga katakbong chicks. Basta ang importante, masarap tayo na nabubuhay dito sa mundo. Enjoy your life to the fullest, sabi nga nila. And habang bata ka pa, diba, mag-enjoy ka na. Hindi lagi bata ka. Darating yung araw, magiging kwento na lang talaga ang lahat. At sana pag dumating araw na yon, maganda yung kwento ko. So ayun lang, ride safe sa akin at sa mga kasabayan ko ngayon na may rides. Kahit sino dyan, sa mga naka 4 wheels na yan, ride safe sa inyo. At shout out sa mga followers natin. Grabe, sa dami na nagpapa-shout out, hindi ko kayo matanda. Pasensya na po kayo kasi nung una nakakapagsulat pa ako ng mga nagpapa-shoutout pero ngayon medyo hindi na talaga kasi sobrang busy na at saka sobrang dami nyo na. Kaya general na lang po sa mga followers ko dyan, shoutout sa inyo, shoutout talaga. Sorry kung hindi ko kayo nababanggit isa-isa, basta alam nyo naman kung sino kayo. So yun lang, ride safe. Ay nako mga katakbong chicks, grabe ang traffic ngayon, sobra. Nasa Valenzuela ako at sobrang antok ako sa biyahe ko. Grabe yung takbuhan ko dito, 20 hanggang 40, sobrang traffic as in. Magmula sa EDSA, mula EDSA hanggang dito sa Valenzuela, itong arko na to, ganito, lahat ganito, hindi ka makakaarangkada. Pati yung kabilaan, mga pasalubong, sobrang traffic. Pagka ganito yung biyahe talaga nakakatamad. Hindi ko alam kung kasabay ko pa yung mga ibang nasa provision pa uwi. Pero grabe, sobrang tagal.
Maiksi lang dapat yung ano ko, yung biyahe ko, pero tumatagal dito sa ganitong traffic, oh. Singit-singit ang ano mo dito eh, para mapabilis ka. At ayoko kasi ng ganon. Yung nasa harapan kong bus na yan, kanina pa yung sa harap ko, hindi ko masingitan kasi yung ibang naka 4 wheels din sumisingit. Grabe, anong petsa na. Dapat mabilis lang to eh. So yun lang, update ko lang kayo na nakakaantok yung biyahe ko ngayon, gawa nga ng napaka-traffic. Kahit saan ka tumingin may sasakyan. Hindi tayo makaarangkado, takbo. Diyos ko po. Yun lang. Ay nako. So dito tayo. Yun, no, paano ka makasingit sa mga ganyan, di ba? Kanina pa yan. So yun lang mga katakbong chicks, in-update ko lang kayo. Gawa nga ng ang pangit ng biyahe. Sayang yung araw kasi hindi ganun kainit, hindi ganun kalamig, sarap sa pakiramdam magbiyahe. Pero yung traffic talaga kalaban mo. Traffic. Nakita nyo ba yan? Isa sa mga nagpapatraffic sa atin. Natatawa na lang sa mga nangyayari ngayon. Grabe, ang daming abala talaga. Grabe, ang dami rin ginagawa dito ngayon sa Bulacan. Lagi na lang. Nasa Bulacan ako ngayon at ito yung mga nangyayari. Kanina pa ako may nakikitang maraming ginagawa. Sobrang abala pero wala naman tayong magagawa eh. Ay. 3 hours lang eh. 3 hours and 30 minutes lang biyahe ko. Mukhang magiging 5 oras kung ganyan lagi. Wala tayong magagawa dyan. So yun lang, ride safe. Ayan na. Malolos, Bulacan. Sa totoo lang, kanina pa tayo nasa Bulacan. Pero ngayon lang sadyang ngayon lang natin nadaanan yung ano na yan, yung tawag dito, arko na yan. At ako nagsasabi sa inyo, sa mga naka 4 wheels dyan, o kaya 400cc pataas, kung pupunta kayo ng Pampanga, Zambales, Pangasinan, sa bababa sa bandang norte, mag-NLEX na kayo. Sobrang traffic po sa Bulacan kasi napakaraming ginagawa. Hindi siya dahil hindi dahil lang sa may kasabayan pa tayo pauwing probinsya. Sadyang maraming ginagawa. Na-witness ko po yun. April ngayon, April 11, at yung mga ginagawa doon parang hinuhukay pa lang. Hindi pa siya sinesemento. Sa totoo lang, inaano pa nga siya kinokoberan pa. So medyo matagal-tagal yun. Matagal-tagal na rin dito sa Bulacan na traffic. Kita nyo, 2 hours na yung nakalip. 2 hours na, pero nandito pa rin ako sa Bulacan. Sa totoo lang, mabilis nga lang ang biyahe ko kasi 103 kilometers lang ito. Pero dahil nga sa traffic at naiipit ako sa biyahe, wala tayong magawa. Safety first pa rin kasi tayo. Pampanga. Isang oras na lang, nandun na tayo. Maganda-ganda na yung view dito, probinsya na. Grabe, sobrang traffic talaga ng Bulacan, di ako makaget over. So, nandito na tayo ngayon sa loob ng Pampanga. Loob no? Ito lang, update ko lang kayo sa Pampanga. So, traffic din. Why? Same as Bulacan. Marami ding ginagawang daan. Tulad nitong dinadaanan ko. Kita nyo ba yan? Sko po. Medyo mahirap kasi malubak. Pero ayun nga, traffic din sa Pampanga. Sobra.
Ano ba nangyari sa biyahe natin? Minsan layuan na lang natin. Nakakadala. Sa bagay kasi pag malayo, dinadaan ako sa bypass eh. Ngayon kasi malapit lang to eh, Pampanga nga lang eh. So wala, hindi na tayo dinaan sa bypass Plaridel kung di ako nagkakamali. Plaridel yun eh, labas natin, Plaridel, something ganon. Ayun no, ginagawa. Tapos yung ibang sasakyan, nakapark dyan sa mga gilid-gilid, kaya mas lalong traffic. Imbis na mapakinabangan nating mga motorista. Ito, nagsisiksikan tayo dito sa isang daan para makalabas lang. Ngayon lang yata ako kasi nakadaan. Ngayon na lang ulit yata ako kasi nakadaan dito. Gulo, no? Kasi lagi nga ako pag Nueva Ecija, di ba? Sambales, Bolinao, Pangasinan. Lagi yan lagi ako sa bypass kaya mabilis. Pero dahil Pampanga lang tayo, ito po ang nangyayari ngayon sa Pampanga. Traffic kasi maraming ginagawang daan. So yan lang. Konti na lang. Mapipiko na rin ako. Yan. Then tayo papasok. Welcome Barangay San Nicolas. So dito na tayo. Konting-konti na lang. Yun o, natatanaw ko na yung Arayat. Alam nyo, nakakatawa yung Arayat. Nung una hindi ko alam yan eh. Nalaman ko lang talaga dahil sa mga viewers. Not because lakwatsera ako, alam ko na lahat yan. Lalo ako, Manila girl po ako eh. Wala talaga akong probinsya. Meron yung mother ko pero never pa ako nakapunta doon. Ito na lang, malaki na talaga ako. Matanda na ako, nakapunta ako doon. Pero since bata pa, hindi. Ganda ng puno oh. So yun lang, I'll keep you updated pagka siguro mga last 2 or last 3 minutes. Pero sa ngayon, i-enjoy nyo yung view. Grabe yun, ganda ng ng itsura ng mga puno pero wait lang. Rough road guys. Yun no, rough road oh. Buti na lang nakashipa tayo. O diba? Alagang shipa yan kaya hindi tayo para kabahan. Hindi tayo sa semplang dyan. Tiwala tayo sa gulong natin. Shipa yata yan. Woo! Woo! Yan, kumanan tayo dito. Nakadaan na ako dito pero before sarado yung daan dun. Pero ewan ko lang ngayon. Sana bukas na kasi mukha naman eh marami ng daan na marami ng kasabayan. Dati hinaharangan kasi nila dun ng kahoy. Tapos mga sako-sako. Ay ako Google Map lang naman ako eh. Napaparero tuloy tayo. Pero tingin ko ngayon wala na yan kasi mukhang literal na daanan na. Ford. Pag ako yumaman. Ganyan yung mga gusto kong sasakyan, pick up. Sana walang Diyos ko, yun, wala. Buti na lang walang sumalubong. Ang galing oh. Nakakatuwa. Tanaw ko na yung Arayat. Doon sa likod. Pag mababa yung bahay, matatanaw mo. Woo! In fairness dito, ang gaganda ng bahay. Yan na, malapit na tayo. Woo! Ayun na, babakita ko sa inyo yung Arayat. Andito lang yan. Yun oh. Yun oh. Oh, diba? Arayat yan. Pero picture muna tayo. Tabi lang tayong konti.
Dito na tayo sa San Juan, Pampanga. Yun oh. Hanggang ngayon yung lubak na to hindi pa rin nagagawa. Ayan oh, yun yung Arayat. Laki na. Pero syempre, si Mayon pa rin yung ano natin, pangarap natin na mapuntahan. Si Mayon, Mount Pulag, ganyan mga bundok talaga na gusto natin mapuntahan. Bigyan lang ako ng panahon. Syempre kasi working tayo eh. Makapag-BL lang tayo ng mga 7 days, pupuntahan natin yan. Pero yung Mayon ko, this year yun. Pinapangako ko yun sa sarili ko. This year, mapupuntahan ko ang Mayon. Kahit ano mangyari. Barangay Baliti, Arayat, Pampanga. So, ito na yun. Last 10 minutes, mga katakbong chicks, nandun na tayo. Nakita niyo yung dinaanan, nakita niyo yung signage kanina. Yun yung pala, tandaan na. 10 minutes na lang, nasa ano na kayo. Nandito na kayo, malapit na. Ayun o, yung Arayat o. Ganda no. Grabe, 4 na oras. 30 minutes late. Oh my God, ang ganda oh. Oh my God. Ang laki ng Arayat. Oh, nakikita nyo ba yan? Mahaba ang Arayat. Doon sa dulong-dulo pa siya. Ewan ko kung malalapitan niya. Ano nangyari dyan? Bakit parang tagtoyot? Ano bang tanim yan? Ito oh, Barangay Baliti. Kunin natin yung phone natin. Yan. Kunin natin yung cellphone natin para makapag-video tayo. Pag-video tayo yan. Videoan natin. Ganda oh. Woo! Nine minutes, nandun na tayo mga katakbong chicks, makakapahinga na rin tayo. Tapos yung mga pupuntahan natin tourist spot dito, kung di ako nagkakamali, tabi-tabi lang. Kaya hindi tayo para mag-worry. Yun oh, ganda no? Arayat yan. Tingin ko, pagpasok natin dyan, napakaganda. Labas natin yung phone. Tingin ko lang oh. Dito pa lang eh. Yun oh. Wow. Grabe. Ito tayo. Videoan natin sa cellphone. Yun oh. Woo! Grabe. Kala may lubak. Grabe oh. Kung ginapansinin yung ano, tingin ko inani na yan eh, yung mga yan. Wow. Ngayon ako nakita ng ganyan, ganitong itsura. Lapit na tayo. May kalabaw oh. Grabe, ang ganda dito ah. Talagang napapaligiran ng mga ano, halaman, puno, bundok. Panalo. Siguro ano lang, nag-ani sila kaya medyo sunog yun. Ganun yata inaani at hindi ko alam kung ano inaani nila. So sa mga nakakaalam, paki-comment na lang po dyan.
Yan, dediretso pa tayo. So, Rodriguez Nature Park. Pupunta tayo dyan mamaya. Kasi yung mga pupuntahan natin dito, kung di ako nagkakamali, tabi-tabi lang talaga sila. Tignan na natin kung saan tayo pwedeng makakain. So, 3 minutes na lang. At ako'y nandun na. Ayan, pupuntahan rin natin yan. Bale Bato car parking. Yan, pupuntahan natin yan mamaya. Tabi-tabi lang sila eh. Tapos meron pa tayong isa. Basta may isa pa yun. Madadaanan natin sigurado. Farm. Ito, Lydia's Farm Resort. Ito na yun. Natin. Sa taas. Up. Atras lang tayo. Buwelo lang tayo. Kaya mo Kayang-kaya ni NMAX yan. Doon tayo papunta sa Lydia's Farm kasi meron doon open, meron doon parang estatwa ng kamay, yung open palm. Pero malaki, doon ka pwedeng pumunta tapos magpa-picture. Yan, videohan natin mga ganito. Diba? Minsan lang tayo makakita ng mga ganitong klaseng daan eh. Yan. Wait lang, ayusin natin. Videohan natin. Yan. Tapos pag may tao, tago natin cellphone. Mga ganong video lang. Pang reels, di ba? So, ganun ako mag-reels. Grabe, no? Alam nyo, minsan hindi nyo alam kung matatakot kayo sa ganito itsura, di ba? Pang wrong turn. Nung kabadaan days ko kasi, mahilig ako sa mga ganon. Yung palabas na horror. Ito na! Harurot. Pero ingat kayo dito kasi blind spot oh. Kurba kasi yung daan. Ito na ba yun? Lydia's Farm. Sabihin nila, ba't kayo lang po mag-isa? Ano pong trip nyo? Minsan gano'n yung mga tanungan sa akin eh. Tanong natin. Kuya, saan po yung Lydia's Farm? Ito na po. O nga no. Pwede po motor dyan? Sige po. Thank you po. So, dito na yon. Dito po parking na rin? Pero pwede po yung motor dito? Sige po. Thank you po. Tingnan yung Google Map ko. Wala na siya sa Google Map. Wala na susundan. Ayan. Dito magkakasubukan ng gulong. Yung mga ganitong pagkakataon. Diba? Shipa lang yan. Rough road, Alam naman natin si NMAX is pang city driving lang. Hindi siya pang adventure. Pero dahil sa Shipa natin, ayan, malaya tayo nakakapunta kung saan-saan. Diba? Tingnan nyo yung cellphone ko. Yan wala na sa Google Map. Nagtanong-tanong na lang ako. Pero tama naman yung dinadaanan ko sa nakikita ko at sa nararamdaman ko. Ito na yon. Gusto ko mag-drone dito eh. So ito na yon, Lydia's Farm. Ito na. Wow, ang ganda dun tara. Parking, kuya. Sa Patag. Saan dito? Akit ko ba? Sige. Dito. Pwede na dito? So dito na tayo.
Set up muna tayo.